Ang mundong ating kinagagalawan ay isa itong napakalaking misteryo at palaisipan sa bawat isip ng tao. Pag tumingin ka sa napakalawak ng langit, ay para kang hinihigop at dinadala sa isang kakaibang dimensyon at kaganapan. Ang ebolusyon ng kabuoang heograpiya ng ating planeta mula pa sa panahon ng Hadian hanggang ngayon ay sadyang karapat-dapat na kalugarin at saliksikin. Simula sa napakalawak at malaasul na dagat na parang mayroong itong emosyon. Ang masaganang pinagmumula ng sariwa at malinaw na tubig. Ang mga mistikong bundok at kubat na kung saan nakatira ang mga iba't ibang uri ng hayop, puno at ligaw ng mga halaman. Sa tanawing patag na nakalantad ang mayabot masaganang lupa na tinitirhan ng mga taong tinatamasa ang kagandahan ng kalikasan at mga bagay-bagay na ibibigay nito. Ang heograpiya ng mundo ay sadyang nakakamangha kahit man ito ay isang malaking palaisipan at likas na komplikado, at walang duda ng ating mundo ay isang paraisong tunay na buhay. Sa unang segment ng aming channel na World's Natural Geography ay napili naming itampok ang nakakabighani at napakagandang landscape o tanawin ng Alaska sa bansang Amerika. Pinili namin ang pinakamahusay at pinakamaganda na aerial, ground at iba pang mga nature footage ng Alaska. At hindi lamang ang topograpikong tanawin ng ating malalaman mula sa video na ito, kundi pati na rin ang iba pang mga napaka-interesadong katotohanan at kaalaman tungkol sa Alaska. Ang Alaska ay isa sa dalawang mga estado sa Amerika na walang ka-border na estado. Ang Hawaii ang pangalawa. Ang Alaska ay may pinakamaraming baybayin kaysa sa lahat ng pinagsamang mga estado ng Amerika. Ang estado ng Alaska ay border ito ng Yukon at British Columbia, Canada sa bandang silangan.
Golpo ng Alaska at Dagat Pasipiko sa bandang timog, Russia, Bering Sea, Bering Strait at Chukchi Sea sa bandang kanluran, ang Beaufort Sea at ang Arctic Ocean sa bandang hilaga. Ang Alaska ang siyang pinakamalaking estado sa Amerika dahil mayroon itong 570,380 square miles o 1,477,300 square kilometers na land area. Malawak na rehiyon ng kagubatan, enggrande at malaking saklaw ng mga bundok, tundra o lupang walang nakatirang puno, at taiga na nangangahulugang gubat ng nyebe na may saklaw mula sa loob ng Alaska hanggang sa bansang Canada at pababa sa Great Lakes, ang ilan lang sa bumubuo sa natatanging tanawin ng Alaska. Ang lupain ng Alaska ay mabundok at ang araw ay nagniningning sa isang mababang anggulo. Ang lahat ng ito ay nagbibigay sa estado ng isang lubos na paiba-ibang klima at ang pang-araw-araw na panahon ay mahirap talagang mahulaan. Ang Alaska ay mayroong 17 sa 20 pinakamatataas na bundok sa Hilagang Amerika. Ang Denali na may 20,310 feet ang pinakamataas na bundok sa Hilagang Amerika. Nakakapagtaka ng Alaska ay may mahigit na 3,000 mga ilog at 3 milyong mga lawa. Ang pinakamalaki ay ang Lake Iliamna na kung saan ay mayroon itong sukat na 1,000 square miles. Ang Alaska din ay may mahigit na 47,300 miles ng shoreline o baybayin. Kahit walang gaanong puting buhangin sa mga dalampasigan, ay may maraming lugar naman para magsagwan ng iyong kayak. Ang tanawin ng Alaska ay kabilang ang humigit kumulang na 100,000 naggagandahang glacier na sumasakop sa 5% ng estado. Kasama na dyan ang 122 miles na Bering Glacier, ang pinakamalaking glacier sa Hilagang Amerika. Ang Alaska ang kumakatawan sa bandang silangang hangganan ng Chain of Pacific Ocean Volcanoes na kilala bilang Ring of Fire. Ang estado ay mayroon itong mahigit na 100 bulkan. Ang Alaska ang tinaguri ang pinaka-seismically active na rehiyon sa Hilagang Amerika, kaya mayroon itong average na 13 lindol sa isang araw o 11%
ng lahat ng mga lindol sa buong mundo, kasama ang 3 sa 10 pinakamalalaking lindol na naitala sa kasaysayan. Hindi ganong maraming tao ang naninirahan sa Alaska. Sa katunayan, ang Alaska ang ika-48 na pinakamataong estado sa Amerika. Ang 735,720 na residente ay halos katumbas ng 1:2 people per square mile. Ang ilan sa mga napaka-interesadong facts tungkol sa Alaska ay mayroong isang bear sa bawat 12 katao. At isa pa, ang Chinook salmon, ang pinakamalaking salmon sa mundo na nahuli ay nasa Kenai River. Tumimbang ito ng 97.5 pounds o 44.11 kilos. Ang Barrow, Alaska ang may pinakamahaba at pinakamaikling araw. Kapag sumikat ang araw sa ika-10 ng buwan ng Mayo, hindi ito lulubog sa halos 3 buwan. Kapag lumubog naman ito sa ika-18 ng Nobyembre, ang mga residente ay hindi nila makikitang araw sa loob ng halos 2 buwan. Ang out of the world na Northern Lights o sa ibang pangalan ay ang Aurora Borealis ay makikita sa lungsod ng Fairbanks ng 343 araw sa isang taon.
Ang tanawin ng Alaska ay mabagsik man, ngunit dalisay. Tunay na karapat-dapat na tawaging Wild Alaska.